Kamusta, eto, gusto ko lang pag-usapan natin. Gusto ko malaman talaga, ano yung una mong reaksyon nang nakita mong, bakit tumaas yung views nung video mo? Na kanang pag-share ni Brenda. Katong first pag-share dapat ba niyo urong gudang gumot ato. Siguro mo ato. Tingnan mo na guna. Isi. Ala ang kamot dito ang nagpurok. Dili nang baka ba. So ito naman, sino ang unang nag-contact sa iyo? Si Jayford o ikaw? Ako. Sa kanya. Si Jayford. Dahil Na-notice naman siya. Kasi nagpapansin daw siya sa imo kay sige siya comment dito, dito na siya pansinon. saan siya nagko-comment? Sa mga video niya. Ni J. Ford. Si Jayford okay. ang nagko-comment sa kanya. Tapos ikaw yung unang nag-message? Na familiar man. Dagan kay comment yung mga comment. Ako bisang na-stock na-notice ginawa kay tungod sa sige comment. Mag-stock na ko. Familiar man. Maran tong gitsatan ako siya nga. Magkakilala na kayo noon? Hindi pa. Nagpapansin na si Jayford. Super chat. Oo. Sige to. Nay na mga suggestion nga about sa pag-vlog na padayon nantong ano yung kuno dito. Natinggalan lang din ko nga kuno dito. Nalagbitan man tunang ito si maganda nga ito. Dir mga guys ano nakapabor sa imo kay dapat mudagan yung followers ana di ba mudagan yung followers nakapabor sa imo kay vlogger pero wala mo na Actually sa una pagid ni iyang video maagi sa ko aba nang ko abi na ko taga Surigao or taga Bukidnon. Kaya ang background is Kalubihan. Ako reaction ba na Abi gid taga kanang layo ba? Mulabay niya pa siya Oo, nilabay dyan sa ko sa una kay sa pag-upload na ko sa reels dagog mga viewers about 3K 2K Pag sa Reels, maraming nanonood. viewers dagan nagapon After nyo mag-usap ni J. Ford, paano nagpatuloy yung pag-usap, yung conversation? ato nag-chat mi balik ato nako sa eskwelahan nag-chat ko ato di ba kitchen kalula ato nakabalo ka nga yung estudyante ko dito ko sa eskwelahan ato nga update na nananig ko sa termina ato nagkuhan ba chat na ko naman Usap. usap na Tapos yung kita ninyo, unang kita nyo, araw na nga saan? kuhan na nakashare na sinigin daw ko ka videos na Tapos yun na yung start, kaya napapunta ka rito. Pero before that, sabi mo na pupunta muna daw siya sa plaza bago siya uuwi. Tapos kasi sabi ko sa kanya dati na itutulit ko siya. wala na yun Pero wala na kasi anong oras na. Tapos uuwi. Tapos basa ko yung sapatos. So dapat magdi-date kayo nito? Wala pa yun. Iti-treat ko lang siya. So pero talaga planong date? Hindi date nga. Treat nga. I-treat lang. Oo nga, As a libre. friend. Oo nga, I mean, Si Geben, si from Perth, Iti-treat ko siya Australia, kasi tinusunan ng yung time Stars. na tumaas na yung followers niya. okay, nandito na. Parang ano niya, kasama. Celebration. nasabay po ito kayo libo man po daman saan Mo ganit. pero wala na po nakakuha na ito kayo Tulong lang sa ikan ko sa practice sa silent drill pagabot na ko buwan basa basa yung sapatos tapos basa po daw ang buwan nalain mo yung buong buwan Parehas pala talaga kayo rin ni Brenda, no? May sa paa. Medyo okay. Siyempre. Parehas. Kasi lagi kayong naka-shoes, tapos lagi kang nagmamarch, lagi Hindi lang kayo. silang dalawa. Ha? Ayaw nga pala, yung mga shoes mo. Lalo na pag malamig sa aircon. Oo. Ayoko. Kaya- Kaya basta sa sapatos ako nilalagyan ko ng paros na ako pag nabatas. Kaya ikaw, hindi kasi nakakatawa lang kasi napakaraming estudyante talaga, napakaraming
mga tao, even us, kahit naman kami, gusto namin talaga makapagtapos ng pag-aaral na, alam mo yun, meron kaming, may mga ano naman kami, may mga, tawag dito, sources, kaya lang, may mga tao talaga na kapag nandiyan at meron silang kakayanan para makapag-aral, pero hindi nila napapahalagahan. Hindi nila ginagamit. Yes. At least ikaw, mas ano lang, mas binibigyan mo ng halaga, hindi lang yung pangarap mo. Kasi ang nakita mo na dito is yung tungkol sa family mo. Yung buhay nito, tinitingnan mo kung ano magiging buhay na pag Lahat sila walang pinag-aralan. O hindi nakapag-aral. Yun yung ano talaga niya na gusto mo niyang sumuko, pero tinitingnan niya na susuko ako. Hanggang bunot lang din ako ng lubi. Hanggang ganito lang din yung trabaho ko. Gusto na kung ba mo? Munlad dito, munlad gamay. Munlad. Mayaman, Hindi man mayamang-mayaman, at least. Nakakaraos. Yes. Na hindi hikaos. Ang tawag dito, kung hindi criminology, kunyari, yan ba yung may ano mo? Yan yung pinaka first choice mo o may iba pa? Alam mo, hindi na siya number 1 ng gidang criminology. Siya yan talaga. Then, sa una, niyadto ko sa number 1. Wala na slot sa criminology. Sa other course na lang daw. Daw, gisagot. Yan talaga ang gusto mo. Kasi yung pinsan niya, ano din, di ba? Criminology. Hindi mo siya kung si Sunny. Consistent electrical engineering. Yan. Anyway, nako, alam mo, Choyan, sana makuha mo. Makuha mo yung diploma mo para sa family mo. Maabot mo lahat ng pangarap mo. Especially na unti-unti. Unti-unti dahil meron na kayong magiging magandang mansyon, diba? Hindi naman ibig sabihin porket malaki, bato, puro tiles, aircon mansion. Basta bahay nyo yan, mansyon nyo yan, diba? Any message to Ate Brenda mo? Kay Mama Brenda mo? Ay, sige lang. Anyan yung mga translator mo, dalawa. Plaster na ko ba istorya dito. Go. Ako bigay na ko nga pasalamat kay Melinda nga ginatabangan mi niya labi na sa pagbuhat sa balay. Ginuna ginako. Malaki daw yung pasalamat na kay Brenda sa ipapagawa na bahay. Go. Nawala. Ituloy-tuloy mo lang. Tapos kung ano lang yung summary ng sabi. Ako bigay ang pasalamat sa iyo. Malaki daw ng pasalamat niya. Ginatabangan ko niya. Natulungan sa dagan kay siya ginatabang sa ko. Wala. Dako jud kay nako nga pasalamat sa iya. Then wala na ako salamat. Salamat. So, ganito na lang. Ang laki ng pasalamat kay Brenda sa tulong mo. Tulong niya sa iyo. Ano naman yung ipapangako mo sa kanya? Ako lang jud ang puli ang pang tinarong. Wala mabait. Wala man jud mabayad nga kwarta kay wa mo kwarta. Ang ako lang jud matag isang buwan ang pagmaayong nga tawo, ang pagmaayong nga pagwasya, pagrespeto ana. Sa lahat. Yun lang. Kami mga kasama mo nandito, especially mga viewers, I know for sure, ito rin naman yung gusto nila, maibigay mo yung para sa pamilya mo, especially sa magulang mo. Kasi, walang ibang, walang ibang pinakamagandang regalo na maibibigay sa magulang, kundi yung kaligayahan, no, yung pinaka-best para sa family mo. Nako, excited na kami na makita yung bahay mo. Hindi, baka sooner or later, meron na naman kami plano ni Gwen, sa abangan ninyo yan. Ang Gina G. Abangan yun. May mga viewers kasi dito na may karapatan lang daw na pwede mag-vlog sa'yo is si Mama Brenda at saka si Jay Ford. Sabi naman hindi pa nga nila alam kung ano maitulong namin. Hindi naman lahat kailangan iyan, pero yun lang, ang gusto lang namin, kasi kami nakaka-relate kami bilang anak. Kasi kami, pareho kami dalawa para wala ng mama ko, wala ng mama papa niya. So, namatay man yung pareho ng mama, nabigay ng gusto. Alam mo yung dito sa trabaho nito,
naibigay namin yung, hindi naman 100%, Lahat. pero alam mo yung gusto kong kumain ng ganito. So, naibigay namin. So sana sa family mo na ngayon ay alam ko na meron naman talaga nagbibigay din sa'yo. Kami tumutulong. Sana yung hindi natikman ng mga magulang, natikman mo. Ipadama mo, iparanas mo, di ba? And I know, yan naman yung reason mo, kaya ka nga nagpupursigi, di ba? At saka nakita ko yung, yung sa Jollibee. Gamit yan ba nila? Hindi yung Jollibee na ano ka ba, nagpili ka ng Jollibee. Diba? Dati tinitingnan natin yung sa Dinadaanan TV, lang. sa daan. Ngayon, pwede natin ipakain kanila, diba? Kasi may budget na. Advertisement. So, hopefully, na pag matapos ng bahay, sana mabilhan natin ng TV, Oo. no, si nanay at saka si tatay para yung me time nila nasa bahay na lang. Yes. Tsaka Kahiga, na manood ng TV. kasi all the sacrifices, nakita mo na, tsaka naranasan na nila, nagawa na nila para sa inyo. Hindi pa man, kasi pagiging magulang naman, wala naman hangganan yan. Wala namang Unlimited limitasyon. yan. Unlimited yan. Yung Kaya, trabaho na tayo walang mga anak, sweldo. yan tayo mga anak, yun na lang yung maaari nating maibalik sa kanila. Hindi Yun. natin obligasyon, pero as a respect to them, Yes. tsaka, Because dahil mahal natin sila. dahil love natin sila, hindi natin obligasyon na buhayin man sila or gano'n. Pero, kung mahal mo yung pamilya mo, kung mahal mo yung magulang mo, dapat hindi mo yung tinitingnan. Yung tatay ko, sobrang lasinggero ngayon, pero hindi ko iniisip yun na, normal lang talaga yung magyaw-yaw tayo. Siyempre, nakakapagod magtrabaho, pero at the end of the day, magulang pa rin natin sila na talaga na kailangan natin mag-give back to them. Kasi nga, kung wala naman sila, di ba, wala din naman tayo. Kahit sabihin natin, nagsakripisyo din naman kami dahil sobrang hirap natin. Pero, di ba, ito, nakita natin yung mundo. May ganun talaga ang buhay, di ba? Hanggang buhay ka, may paghihirap, may sakripisyo. May lungkot, may saya. Pero wag mong tambayan kung saan ka. For example, malungkot ka. Parang siya, di ba? Hindi siya nag-stick na, ito lang kami. Kasi ito lang sila eh. Hindi, kailangan gumawa ako ng paraan. Correct. Kaya, congratulations in advance. Sana tuloy-tuloy pa. Patuloy natin supportahan ng mga videos and vlogs nila. Of course, andyan si Jayford Vlog, Gwen Comang, Penguin, and Choyens DG. At sa lahat ng kanyang mga followers and friends. Sana, wag siya magbago. Yes. Patuloy. Dito ako sa dagan daw mga issue nga sa mga vlogger na ilan sa kwan, tapos pag-angat na daw, dagan na may followers. Ganun naman talaga. It's reality. Nasa sayo na yan kung paano mo mahahandle. Bukas maaga ka pa. God bless you. Nagkuhan pa makakama. Yan ang kwento na chikahan namin dito sa Hinaguan. Diba? Masaya lang. So, Sabi nga ng kapatid ko, nanood siya si... sir. Sabi niya na, kuhan daw ka na, buna lang kay tanan gid ko na pagsubok na murag ka ng bawagid ko na siya ba sa dedikasyon. Yes. Sabi niya malayo daw yung marating mo. Yung kapatid ko 10 years yan bago nakagraduate og college. Education, na IT. Sunod education. Ayun, talaga siya and isang take lang siya ng Board exam. nasa na siya nag-work provincial capital sa Muscat. Diba 10 years? Wala man kasi yung education is not about na kailangan mo talaga Walang expiration niya, walang yan, walang importante, marunong ka pang Ayun. Diba? Shout out mga So, there you go, mga moms. Maraming salamat po sa panonood ninyo. So, nagsha-shoutout pa sila dito. So, again, relate daw siya. continue to pursue your dream. Wow. Pagpatuloy nyo lang at ilaban nyo kung ano yung gusto ninyo para sa sarili nyo at para sa pamilya nyo. Kasi at the end of the day, ano man ang mga gagawin mo, ano man ang inyong mga gawin, kayo pa rin at kayo ang magka-harvest. Sabi nga nila, kung ano yung tinanim,
siyang aanyo. So till next time mga moms, God bless you all. Sa Palisay.